Yo, what's up? What's up? Freaky Rap nga po pala. Reppin' Halfway House, Pangasinan Rap Gods. Shoutouts kila Jason Hapa Bridge Flow dito sa versus The Bar Challenge. Shoutouts kila MC Clinton, Kleng, Nikki, Farley, Todge, Chen ng G-Waves, RGR Printbox, AKP LNU, AKP Bugalyon, AKP Lingayen Council, Alpha Caparo, Pangasinan Provincial Council. Mahabang buhay po. Okay na. Halfway House, let's go. Gusto niyo ng malupit na beat, sabihin niyo lang sa akin na sasabihin ko kay Jason Half. Madali lang kausap si Jay. Come on now, Halfway House. Yeah, yeah. Let's do this. Okay. Freaky Rap once again nagbabalik. Yung mga chicks gusto sa akin makahalik. Nag-iinit, hindi na mapigilan. Pati ang gusto pang hawakan. As long as tumatawa, okay lang, tama. Masaya sa party, abot hanggang umaga. Let's do this! All night long, mahaba ang kargada, di paklong. Never ever, mauubusan ng lakas. Aamoy-amoyin, parang aso ang bakas. Di makakatakas, ako ang tikboy tigas. Matigas pa sa batas, ako ang pwedeng lumutas. Butas, bukas, di na pwedeng isara. Di ka mabibitin, ako ang pwedeng pambara. Liga, higa, mag-enjoy ka sa sofa. Chillax ka lang habang ako'y dumudura. Kasi walang katapusan pag ako tumapos. Gagapusin ng kadena pag ako gumapos. Tapos, paiikutin sa gitna. Gusto mong sumabay, halika dito sa baba. Tara! Anong trip mong simulan? Pagbibigyan kita sa harap at likuran. Ako ang batikan, magtiwala ka lang. Mapapasarap ka, miss wala tong biruan. Lasinggerong MC, habulin pa na babae. Gusto mo ng pruweba? Ako mula sa halfway sa bahay. Kung saan ibaliktad, magtatabako ka. Gusto mo pa yung sagad. Sagad na sagad, sobra sa sarap. Sagad na sagad, sobra sa sarap. Uulit-ulitin mo, gusto mo palaging malasap. Matitikman mo lang pag si Freaky kaharap. Sarap. Halfway House, Pangasinan Rap Gods. Yeah, yeah. Sunod na mga dapat sumunod mga tol. Salamat.